So, ito na yung mga napamili ko. Wow! Hello, and good morning mga tao, mga simpleng tao, good morning sa inyo lahat. I hope you are happy today. Kamusta kayo? Hello mga kasimple, kamusta kayo lahat? I hope you are happy. You are happy today. I hope magustuhan nyo yung video na to. At least watch the whole video. Kailangan natin mag-healthy sa mga exercise. Tayo, huling umaga. So, mas kailangan natin mag-healthy mga tao. I hope you're happy today, every day, and forever. Happy lang dapat and positive na tayo sa lahat. Positive na tayo sa buhay. Let's be positive in life. Continue lang tayo. Wala laban. Good morning, sunrise. Morning, sunshine. I love nature. I love sunrise. Sunrise. So, yun. Yung landa ng mga... I love nature. I'm here. Watching the baka. Hello, baka. Hello, baka ba? I really hope na magustuhan ko yung video na to. Tapos ko na mag-sharing sa iyo na to. Tapos ko na mag-sharing. Ayun, marami ikaw dito. Sana okay. Now, uuwi na tayo sa bahay kasi mag-start na tayo mag-unboxing. See you later! So, andito na tayo sa bahay. Tuloy po kayo. Tuloy. So, ngayon, mag-shower muna tayo. Before tayo mag-unboxing. Shower muna tayo kasi awis. Pawis, pabor. So, yun, maka-unboxing tayo later after the shower. A few moments later. I'm back. Tapos na tayo mag-shower. So, ngayon ha, hindi bukas. So, ngayon, mag-unboxing tayo nito. Unboxing Korean products from Yeoboseyo Korean Mart PH. So, it's my first time to unbox Korean product. So, yun, ito siya. So far, yung delivery niya, kaya may yung delivery, fast delivery, early delivery as I expected. Mahal na siya nabating. So, okay naman yung delivery. Okay. Tapos ito, kaso may mali lang yung name. Pero okay lang, mali wrong spelling. Wrong spelling siya, pero okay lang, kaya lang. Mas alapunta sa tamang tao. Yun. Masanitize ko na siya, tapos na siya masanitize. Pinabasa ko na, nilagyan ko na alcohol. So, sinanitize ko na siya ng bongga. Yun. So, yun. Para safe tayo, sanitize natin yung mga items na naling sa labas, diba? For the safety of our family. So now, let's start the unboxing. Mga tao. Halika na mag-unboxing na tayo. Mga tao.
I hope you like this video. So, that's my name, but not spelling or okay lang. Bubble wrap pa more. So, maayos yung pack niya. Good packaging. Good condition item. Let's see kung tama na yung na-order natin. Good packaging. Art of Amor. Ayun siya. Maayos yung pack. So, ayun na. Now, I will show you what's inside the box. Yung mga nabili ko sa Shopee. Check out. Shopee online. So, have your ramen. It's not ramen. It's not ramen. Samyang. Cheese ramen. Then meron akong milk tea. Then meron akong rice meat. Then meron ako tatlong flavors. I have 3 flavors. 3 flavors yung binili ko. Melona, strawberry, and banana. So, yung tatlong flavors ako is or may masarap talaga. Favorite flavors. There's strawberry. These are my favorite. Strawberry. And we're done. At ito yung mga nakabili ko sa Shopee online. So, try nyo rin ma-order. Check nyo yung page nila sa Shopee. Mas makasave kayo. Saka mura yung mga products nila. Affordable naman. Affordable products. So, and take note, free shipping. Free shipping ako nung umorder ako. Try nyo check yung page nila at mag-order kayo. Lahat naman affordable. So, sa akin, ito muna yung in-order ko. Depende sa budget.
budget lang muna tayo ngayon. So, ito lang muna. Worth 600 pesos. So, marami na rin tayong makabili. So, sa next video ko, magtatry tayo product test. Basta yun eh. Try natin ito lahat. Tikman. So, abangan nyo sa next video ko. So, the question. Why I buy this product, Korean products? Bakit ako bumili ng Korean products na to? Bakit? Since it's my first time to try and order Korean products. So, exciting ako. So, abangan nyo sa next video ko. Try natin ito lahat. And then, why I buy? Because the other reason is, gusto ko mag-support sa advocacy ni Hungry Syrian Wanderer. Si Sir Basil. So, shout out sa'yo, Sir Basil, kung nanonood nito. Sa gustuhan mo. So, I want to support his advocacy para makatulong ka sa mga nangangailangan. Para marami pa siyang matulungan na Pilipino. So, tuloy lang ang laban. Gusto ko support yung advocacy niya na makatulong ka ng maraming Pilipino na nangangailangan. So, yun. So, di ka lang mabubusog, makatulong ka rin sa kapwa mo. So, yun yung reason kaya bumili ako this product. So, I'm a subscriber. I'm one of a subscriber of Basil. This product, Korean products, my first time to try. So, excited ako. I'm excited. So, my message to Sir Basil, the Hungry Syrian Wanderer. Baka naman, oh. Char. Seriously, ano na yung message ko? My message to Sir Basil, the Hungry Syrian Wanderer. Thank you for helping Filipinos in need and unending support for the Filipinos, for your kindness, for your generosity. Thank you very much. Thank you. And I hope na marami akong matulungan. You help a lot of Filipinos in their future. Thank you, and I hope you stay safe and stay healthy during this time of pandemic. So, sana malusog ka, healthy ka. So, stay safe. Bless you forever. Ang mga tao, we're done. Yun lamang sa video na to at salamat sa panonood. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo yung video na to at nagkaroon kayo ay ng idea sa pag-order Shopee. So, madali lang naman siya. So, check nyo lang Shopee, download tayo Shopee. Shopee hindi Shopee. Thank you for watching mga kao. See you on my next video. Abangan nyo yung product test tayo. Lahat. So, abangan nyo po. Sana kung kalimutan mag-subscribe sa channel ko. So, subscribe and keep on watching my video. So, yun. Thank you for watching. Maraming salamat sa panonood. God bless and stay safe, everyone. Thank you.